Dati. Ha? Wala ah. Nasa akin, kasave. Ano? Ay, ito na yung... Ito? Parang wala na. Ate Rhea, where kain tayo ah. Nag-restaurant kami. Ha? Buang! Ano? Dili, kabugi ka ng Ay, ginok. nakain. Ay, nakain o yung... Ang ginok na. Ay, ano sabi? Nag-dash on? Kasama mo na si GMD. Yun, nalaglag ko yung pan. Ano naman pala mag-sepak takraw, no? Gulot ako. Bakla? Ginoko! Hindi ka magulat. Hindi ka ganyan magulat. Ay! Ay, nagulat na naman, no? Lagyan mo ko. Yago to si Brenda. Kala ko nalaglag. Ano yan? Elementary o high school mo lang? Love sports? Natutong mag-high school. Ah, that's why. Ah, okay. So akala ko kasi music lang Ate yun. Rhea. Na-underestimate po natin siya. Sporty ako nung high school. Ha? Sporty ako nung elementary school. Sporty. So ngayon, Hindi na. food food trippers na po siya. Uy, isda o. Serving sa baka mahilo ba siya na naman tayo sabi hindi gumagamit. Patagahugas sa. Bakit yung ganun? Oo, alam mo na yung mga tao. Kahit sa ano ko, sister ko, Mams, magtitikim ka ng ulam, dapat iba yung sandok, iba yung sara, ganyan yun. Kasi, okay po. That's why binabasa ko lahat yung mga comments. Mga tao. O, kamusta yung student mo? Ilang buwan na sila? Buwan? Ano yung kasi? Yung mauunahan ka pa ng mga student mo. Ay, yan. Pwede ba nagtatanungan lang kami, Mateng? Bakit iba yung tawa ni Ma'am Susie? Ibang ko. Ikaw, bakit iba yung ano mo? Bakit hindi na malunok yan? May nag-comment. Alam mo kumakain tayo, yung sauce di mo nilulunok lahat. Ay, naririnig mo kami. Ano pangalan mo? Bagong sidekick. Ah. Oh, sandali lang daw. Nahiyain. Pakin dahil. Wala. Ano ka rin? Musician ka rin. Hindi, no? Ang simple. Hindi niya nasunod. Baka nagutom. Wala walang follow-up. Hindi po. Okay, tapos na. Alam mo iba yung food? Sarap siya nagluto niya. Hindi man. Ngayon. Sinulong ka sa akin. Puputok na naman. Kain mo po. Congrats! Uy, ano na pala siya? Ano? Pwede parang ako. 260. Ano? 260. Ano ba yung hindi na natapos yung pagsando? Ano? Kung kutsara ka, huwag ka magtinidor. Dali rito. Pwede ba yan? Tawag-tawag, Judilo. Tawag na yan. Gagawin yung gusto niyan. Ano to, double date? Yan lang yung available na hangers. Pangagan niyo kung mag-celebrate ng Halloween. Tangin ang papakit ng babae sa bar na to. Mag-close na kayo. Agad at close. Bakit yung ulo ko doon ay? Paligo ba ka dahil? Tapos yung security guard nila, pusa. Sir, tubig sir, baka walang gana. Soft drink dyan pa pa, pimaga. Pati yung iring haway ganda tanaw.
Pag full band ba kayo magkano? Ma'am Maria, well, Depende thank pa you sa so much, lahat. Ma'am Sir, Maria. gipit pa kayo, Well, sir. Talagang sila Then, na yung talaga. kurban. Sir, May ano full kayo band siya. Ma'am Maria, well, thank Full band? you. May full band Ate, naman siya. thank you, ate. Pag bulban kami din sa doon, tungtong lang, hinsing. Pero ako gingon sa iya, si Chef. Ang kahapon, dami tao. Sige, magkano sa inyo. Bakit napawisan ka kayo ngayon, ma? Ikaw mo. Pero, hinahanap tuloy niya yung sauce. Nung kinakain. Sir, ang lalaki ng noon naman. Ang laki ng noon ng bed. Gipit na gipit kayo, sir. Wala na ba? Saan niya po napulot ng mga GRO na to, sir? Kadate naman to, sir, bantay. Dagko kayo bantay. Kuya. Ano ba na, kuya? Yeah. Chinese kasi siya. Hindi mo sinasabi sa kalokalike ko. Sino? Sino naman? Hindi ba hindi? Sino gusto mo? Uyong, magkaon ka di mag-helmet, uyong. Wow! Wow, pang Gigi, ha? Kumain ka na. Pag natapos yung kadate mo, wala magbabayad ng bill. Kumain ka na dyan ang kumain. Ganyan mo celebrate ng Halloween, no? Hindi na dumaan ang Valentine's. Nila, malayang mo pa nila, be? Owen lo, be? Hayop ka yun. Parang tahimik si ano. Kaharap mo. Pero hindi tatahimik. Ikaw ang ano. Tahimik din si ano. Si TMD. Saan pala yun? Yung tindahan. Yung Tindahan. Yung tindahan. Campus B. Saan national? Sentro. Sentro ka. National High School. Parang kayo na yung LJ. May pesto ka ba dun sa tapat ng school nyo? Ano? Sa'yo rin ako kanina dito. Ano ka? Malakad. Mas lamang yung ubos talaga ng mga araw. Marami. Ang bihira ako. Marami yung mga ulong. Church, yung gula. 50 yung... 50 yung kabi. 15 po. 20, 40. Yung kasi sentro naman. Hindi, tsaka ano kasi mga bata, yung budget. Dun sa amin, yung nagbibenta lang sila. Yung nagbibenta lang sila. Pero maliit na yan. As in, ang hirap. Ang hirap ang bigyan. In fairness naman kasi sa mga gawin sila ng yung takal ba. Basta nagbibigay kami ng additional yun sa mga student ko. Mapapansin mo naman kasi yun talaga yung walang baon. Pag may mga suki ng aking bata na, kaya mga kanin na naging ko ng sa adobo, yun. Lumpia nga namin, yung piso. You're beautiful! Sa mga alas 2, tapos na. Ano? Alas 2. Nang hapon. Ang nag-i-stay na lang yung a la carte ito yung ihap. Mga senior high. Good! May night shift dyan? Oo, hanggang alas 6 yan dyan. Okay. Yung sa... Halimbawa, may mga natirang ulam. Hanggang sa matapos kasi, yun ang ginagawa ng a la carte. Pagdating ng hapon, siya na gumagamit ng kusina. Siya na nag-marinate ng mga bago niya. Bugin. Mag-iiwan siya doon. Kung may mga bumibili, yun ang ganyan. Yun lang. So, nakakagpapos siya. Hi, guys. Ay! Baso daw pala ano? Kain na.
Kaya kain na makain. Ano ito glass? Ryan Bumbels. Andar mo sa rekotan. Si JM. Pangalan ko niya. Nga pa ako rin ng Budi. Budi. Sige, chat si Moody ko na. Chat si Moody ko na, magkulap ba? Yung mga kulab niya po mga tambay doon. Mga kalokohan. Gani, Ang bilis nun. Palit sa point. 200,000 agad. Yan, yan. Ano ni bayo ni Hindi na itong pinawakas po ah. Ikatulo na. Dili saan? Dila. Diyan sa... Sige, ganyan ang grano ako. Gabi, mga grano. Bayo niya. Pangalan niya? Anong content mo? Kalokohan. Mabenta sa mga tambay, sa mga Ano, Jalo? piling bata. Ano, Jalo? Kabalimutan si Carl Mikati. Foil naman siya kanya. Foil. Ano nagawa? Paano? Paano pwede gawin? Ganun bang Hindi naman siya eh. Balaw mo. Ay, ano lang, comedy. Comedy skit sa ano. Wala. Ano, tumbang ba? Ano, ulam? Ay, maraming nakakanood. Ano mo? Ito, ay ko. Gawin niyo yan doon ha, para walang actor. Mamaya na. Palibog ba? Yung mga viewers ko, yung mga audience sa Si Ma'am CG, nandito po si Ma'am CG. kain. Oo, tita, yung isa po tita nasira tita. Ito tita ko. Yes lang tita. Kita kay Oyong na lang. Ito tita. Ay, sorry. Hindi mo ba na picture? Ito tita, ano kasi, glass lang naman yung nasira. So, kailangan ko ano, kasi yung glass kasi, ano, Ano si yung isa? PC, ito pa niya. Ano yun? Ah, bakit? Yung ano yung wala nalo? Nanalo. Wow! 200 lang. Medyo lamang? Hmm. Abay. Yung ano yung nakaupo dati yung ano? Anak mo na po. Barkada pa niya. Huh? Kamusta sila? Maayos naman. Basta nagkalamat na naman. Pag ganyan talaga, nung dami siya. nahulog kasi kahapon, kagabi. Dami na bigti sa nagkasama niya. Kahit hindi pa sila politiko. Siyempre, close friends yung family nila. Kaya hindi nagpang-abot yung both father. Sa mga anak. Doon na sa anak. Eh, pare ko, paano natin? Ano ulong? Start na ako. Ano meron na? Ano ka ba? Nawas pa ako mag-start. 7:30. May 7:30 na. Pababa ka muna sila. Okay yung sound. Ay, yung sound system Maayos naman na. Ako nag-ano, nag-print kahapon ng mic. Sila yung echo to. Yung may mga marker naman yun. Na may check ko. Para makita ko kung paano lang yung ano ba yung Nilikot yung isang ano. Isang speaker dito dito. Nilipat ko sa auxiliary. ano na? Ay, maayos na. Maayos pa kanina? Ah, clear naman. Hindi ka parang hindi siya sabog. Hindi ka lang. Mamaya check the picture lang para Kaya mic nyo na yung ginagawa.
para Pwede naman parehas lang. tututol. Sa Ordered ka ba? sir. Hindi na, ako na. Hindi na. Send ako na. Nangyayin ko na. Ha? Oo, sige na. Thank you, ah.